atong road trip ride kung diin ato makita ang nindot kayo nga Honda Click 125! Maraming salamat, binigyan nyo ng malaking performance sa Click 125 for the performance po na binigyan nyo. Tama na ito na safety. Reason na hindi pa ipasulat mo na ako sa mga safety gears. Ito na una man ako ang safety sa ka-rider. So, hindi na ako nag-contribute para mag-enjoy ta, have fun. So, thank you kayo sa mga Click Riders. Thank you. Honda number 1! Hi, I'm Junel Todio, taga Ormoc City, Barangay Tumulilid. Ang gipili na ko ang Honda Click 125 cause fuel efficient siya o komportable sa pagbiyahe. Salamat po sa Honda Philippines sa karon nga rides nga nagatigom ni. Hi, I'm Melody P. Sanyosa. I'm a public school teacher teaching in a far-flung area at Barangay Quezon Jr. Ormoc City. Gipili na ako ng Click motorcycle because durability gud kayo ako makuha na nga term kay labi na kay bukid ang akong atuan everyday. Lig-on jud kayo ang motor in terms sa pagsaka nako sa bukid nga lubak-lubak. Unya mo agi pa jud mig sapa before nakaingon jud ko nga nindot jud ang Click. Hi, ako si Hazel Mayswico from Ormoc City. And ang reason nga ako gipili si Honda Click 125 is isa, number 1, is very fuel efficient gud siya. Grabe gud siya katipid og gasolina. Second is ang tires daggo siya which is makahatag nimo of comfortable ride. So far gud sa ako paggamit even sa akong previous nga motor, prefer gud na ako si Honda Click 125 kay siya gyud ang naghatag sa ako very comfortable ride. And thank you Honda Philippines, hinaot na more sales. Honda number 1.